Hello, good morning po. Welcome to Lakay's vlog. Ito po yung part 2 nung proning ko na hindi natuloy. Sorry kasi nawala yung nawala yung mga video copies ko. Kaya ituloy ko na lang. At ipakita ko sa inyo yung proning ko, yung mga bonsai na gaya nito. Ito bonsai ito eh. Papalitan ko ng pot, iriripat ko na lang. Ilagay ko siya sa malaking paso. Tapos itong kwan na to, papalitan ko to. Kasi napakaliit ng paso niya. Oh. Ilagay ko siya. Lakihan ko ng konti yung paso. Yan. Yan ang gamitin ko ngayon. Tapos ito naman, yan. Bonsai din yan. Napakaganda oh. Naman, liit lang oh. Para medyo gumanda ang kanya, hugis niya. Palitan ko rin siya. Dito ko naman siya ilagay. At ito ang pot na gagamitin ko. Medyo malaki-laki. Kaya medyo maganda. Panoorin nyo. Kuha lang ako ng lupa. Nagpadala ng flowers si Merwin through courtesy of Dante Montales. Thank you very much Dante and Merwin sa flowers na bigay nyo kay Darling. Okay. Thank you. Bali, Mother's Day special ngayon eh. Ipakita ko sa inyo yung part 2 ng pruning ko. Okay. Sandali, kuha lang ako ng lupa sa baba. Yung inap lang para marami kasi akong lupa dun sa baba. Kaya lang yung inap lang ang kukunin ko na lupa para hindi yung kalat. Sandali lang, kuha ko ng lupa. Bago tayo mag-start. Dahil nga pala sa Mother's Day, Mother's Day ngayon, dito sa UK, Mother's Special, pakita ko lang yung flowers na galing kay Merwin, through courtesy of Dante Montales. Dalawa sila. Thank you sa inyo raw, sabi ni Darling. Then, box of chocolate. Button 70% dark chocolate. Ayan, galing sa kanila yan. Thank you. Shout out kay Merwin at kay Dante Montales. Thank you very much sa bulaklak, sa flowers. Iniisip ko na yan kagabi pa pero nakalimutan ko eh. Okay, pinakita ko lang sa inyo yan mga lakay. Okay? Then, i-continue natin ang pagpa-plants. Okay. Tanggalin muna natin yung lupa. Ibuhos natin dyan. Then, tignan natin. Ito ang para dito. Ito ang ilalagay natin. Ilalagay ko itong bonsai na to. Plants, huwag ka magtatampo. Ayan o, di na makahinga eh. Ayan ang plants niya o. Wala na o, di na makahinga. Hindi ko na siya gagalawin, gaganyanin ko na lang. Tapos magdagdag ako ng lupa. Siguraduhin natin nasa center siya. Dagdag tayo ng lupa.
Ini-straight ko lang, mga lakay. Nakalimutan ko na. Paki-ID nga po to. Nakalimutan ko na. Pectus ramatus, hindi ko alam. Parang something ganon kung ano yung plants na yun. Nawala tinago ko inano ko Tinago ko yung mga pangalan Hindi ko pa naman alam kuan sa internet kung paano i-browse ang ID ito. Para malaman natin kung anong kanya pangalan niya. Tutubo ka, huwag kang magtampo, inayos lang kita. Ayan na siya Napakaganda, di ba? Tumatambingi Then, lagyan natin ng tubig. Napakaganda niya. I-update ko kayo rito. I-update ko kayo after a month. Actually, marami akong bonsai na ganitong klase Kaya lang, naghahanap ako ng pot na ganito, mapaglalagyan ng ganyan. Para medyo mas presentable. Ayan tignan nyo. Di ba? Ang ganda. Yan yung puno niya. Branch niya. Nanyo ang ganda. Lagay muna natin siya rito. Diyan, nilagay ko muna siya dyan. Ayan siya. Ayan. Yan, lipat ko rin.
Wala. Inom muna tayo. Ito hot drink, ano to, warm water, hot water. Yung iniinom ko po. Lagay ko na lang to dyan. Ay. Yan na lang dyan. Yan yung tinanggal ko. Ito ang ilipat ko. Huwag kang magtatampo. Masyadong maliit. Bonsai din po to. Ayan o. Ayan o. Bonsai. Siksik na masyado yung kanya. Lupa niya. Hindi masyadong kalakihan ang pinaglipatan. Wala tayong available na pot. Pero pwede na yan. Medyo lumuwag-luwag ng konti. Huwag ka magtatampo. Just grow, please. Inaano, sinisiksik ko lang yung empty space kasi may empty space sa ano, yung mga ano. Ayan ang ayos niya ngayon. Medyo maganda-ganda. Diba? Yan ang ayos niya ngayon. Lagay natin dyan. Yan ang ayos niya ngayon. Isa pa. Isa na lang. Gawa pa tayo ng isa. Tapos maghanap pa ako ng mga pot na bingi ito ba? Paano ko tabingi ka? Papakita ko po sa inyo yung mga bonsai na yan. Sayang namatay yung mga naglalakihang bonsai ni Merwin eh. Pero isa pa. Ito yung ilalagay ko naman dito. Masyado namang mataas to. Hindi yan pwede. Yan lang. Maring ito na lang muna. Magkakaiba ang kulay ng pot. Pero okay na.
Ito yung mga pot na pare-parehas eh. Oh. Magtatampo. Anong pangalan na ito? Yan ang mga ID niya eh. Oh. Ayan oh. Kung makikita nyo, ID ng mga kon na yan. Ayan oh. Ayan oh. Chinese ang sulat. Ayan yung mga ID niya eh. Pagkakano. Huwag ka magtatampo, please. Ang ganda mo. Wala, siksik na siksik oh. Hindi ko na gagalawin yung roots niya. Ganyan na lang siya. Dadagdagan ko na lang ng lupa. Lagyan muna natin yung ilalim. Ayan siya oh, kung nakikita nyo. Lagyan natin yung mga wala, actually kunti lang talagang nailagay na mga lupa eh. Wala tayong pot para na kahit pa paano nakahinga siya ng konti. Ito po yung bonsai. Ano na? Dagdagan lang ng konting lupa. Ayan siya. Ayan yung bagong lipat na bonsai. Ayan. Sa bago niyang pot.
Medyo maganda, di ba? Medyo gumanda siya. Hope, lumaki ka, please. Plants. Ayan siya. Sprayan natin ng konti. Pasahin lang natin yung lupa. Ito naman yung dalawa rin. Ayan, magkakaiba ang pots niya. Pero maganda kasing ano yan, no? Magandang mga bonsai na plants. And yan naman yung isa. Yan naman yung isa. Paki-ID na lang po. Ito ang dati niyang logo. Ayan, no? Chinese letter. Hindi ko alam kung ano yan. Paki-comment na lang kung ano ang plants na to. Pero dyan siya galing. Lagyan natin. Basahin natin yung lupa at replant lang. Huwag ka magtatampo, tumubo ka please. Tumubo ka. Tatanggalin ko yan yellow. Yellow na yan, dahon na yan. Wala na, sira na yan eh. Oh. Tanggalin na nga natin. I think it looks very nice now. I think it looks nice. Tatlo siya, magkakaibang kulay. Isang light blue, sky blue, green, yellow thing, and one like that. But very nice, see? At meron pang isang bonsai na dating napakaganda. Nung kinuha ko kay Merwin, pumangit. Ito siya, oh. Nakakapaghinayang talaga. Hindi naman pumangit. Pinagtsatsagaan ko rin spray-sprayan. Ayan, oh. Bonsai din siya. Ayan siya, yan. Yan yan. Oh. Okay. Meron pa akong isang ililipat. Ito pa eh. Yan o. Hanapan ko lang siya ng pot. Palitan ko yung pasok ng malaki. Ayan pa o. Ayan. Lipat ko yan. Yan dalawang yan. Okay, thank you for watching po. Ayan yung pinropagate ko na nilipat ko dyan. Thank you for watching.